Ayan. Hello guys. Ngayon papakita ko sa inyo kung paano ako gumawa ng aking inumin pangpaalis ng ubo na iniwan ni Omicron. Ayan, lemon. Lemon. Ito ng lemon. Ito, pinag-ano ko yan kanina. Ito kaluya. Ano natin ng luya para malis ang aking ubo. Pagwan ng aking ubo. Ayan. Ganyan lang yan ang ganyan. Saka ito. Ito ang magandang honey. Ayan. Manuka honey 50 plus. Ayan. Mabilis magpaano. Lagyan lang natin ng 1 teaspoon. Malapit na siyang maubos. Ayan, malapit na. Ayan. And then lukewarm. Mainit pala ito. Dali lang. Lukewarm lang natin siya. Lagay ko sa baso para makita. Yan ang aking healthy drinks. Hallelujah, honey, and lemon. Ayan, guys. Thank you. Bye.